Hello mga besh, mga bahay, mga Uragon. Welcome to my channel, Bicol Express the Uragon. And please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videong ina-upload. Bicol Express the Uragon. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye. Ayan, mga beshi, mga bahay, mga Uragon, papunta po kami ng fish market. Kami po ay bibili ng baka. Bibili kami ng isda, syempre, kasi fish market yun. Ayan, dito na kami mga beshi, mga bahay, mga Uragon. Sa fish market na kami. Nakapag-parking na si partner. Ayan ang aming sweet lover na driver. Siya yun. So magtitingin kami ng mga isda sa fish market. Bibili kami ng pang-ulam mamayang gabi o bukas. Sweet lover naming driver. Siya po si Buddy. Yan, nakaputing yan. Oh yan, dami pala eh. Yan, yung mga gusto mamingwit, pwedeng bumili rito. Maganda, daming pamimilian. Isdaan. Ayan po ang mga fish stand. Medyo wala ngayon kasi hapon na. Hapon kami pumunta, sa umaga kasi dito madami. Sa hapon, iilan lang yung nagtitinda. Ayan, dito, Corventina, wala na. Halos, yung sa kabila, meron. Dito, meron pa. Wala na masyadong isda. Ayan. At ayun, ang dagat. Nandiyan ang dagat. Nandiyan binabagsak yung mga isda. Ayan. Ulo. Kinuha ko ulo. Ayan. Ayan, hasa-hasa. Bukas. Hasa-hasa. Ginahasa. Uwi na tayo. Uwi na kami. Kabili kami ng ulo ng isda. Yung laki ng ulo. Ayan pa. Uwi na kami mga fish mobile. Kabili na kami ng isda. Ayan, ulo. Yung kasama ko din. Pero hindi nakuha sila. Ayun, mas nabili. Sarap to, sabawan. Magsasabaw tayo ng isda. Ulo ng isda. Ulo ng tuna. At saka luro. Isdang luro, ang laki. Sarap nito sabawan. Madilim na. Ayan. What is that, pare? Huh? What is that? Max. Max? Yeah. Come full sada. You know, How much? 3 piece candy. 3 piece 3 real? 3 piece candy. Ana pi mas. That's 100 dollars. Ha? Kalas.
Plastic po doon mong Ito ipalit. plastic ko eh. Ha? Description mo. Basa tayo sa pan. Pauwi na. Description. Carbon Uwi steel. na kami. Carbon steel lagi ang kuwan lagi ang ining Hindi, ang motor niya. ang motor. Sana Ayan. ang package niya. May barko, may barko. Oh, Yo. may made man yan, made in ano, made in Korea, made in Indonesia, China, may made ba? GPS ba yung Hajar ba? Ayan po ang pinakamataas na fountain dito sa buong kaharian. Sa buong mundo pala to. Ayan oh. Fountain na yan. Okay. Maganda dyan sa gabi. Maliwanag yung fountain na yun. Express. Uragon. Search mo na, search mo. Wala pa connecting. Bicol Express, the Uragon. Sige na, ako na i-search ito. Click and subscribe. Si ano, mayroon din na channel ah. Gumawa kami, si Dodong. Dilan? Oo. Wala namang video. May isang video doon ah. Isang video lang. Oo, maganda yun. Basta meron. Hindi pa isa. Ay, Yan ang dagat. Ayun ang fish market. Ayan ang tower. STC. Stacy ba yan? STC yan. STC yan. Stacy pala yan? Kamera lang tayo doon. Saan? Saan na yan? Kalimutan ko. May kamera pala doon. Ba't ilan ba itakbo mo? Hindi yung cellphone. Lah. Bawal ba? Hindi naman ako driver eh. Ay, hindi ka naman ang... Ay tayo doon. Pag nag-message, yun na yun.